Sabi ng makapangyarihang Diyos, kung saan man nagpapakita ang Diyos, doon ipinapahayag ang katotohanan at maliging naroon ang tinig ng Diyos. Ang mga makakatanggap lang sa katotohanan ang bukod tanging makarinig sa tinig ng Diyos. At ang mga ganitong tao lang ang karapat dapat na makasaksi sa pagpapakita niya. Pakawalan mo ang iyong mga palagay. Tumahimik ka at basahin mabuti ang mga salitang ito. Kung ikaw ay naghahangad sa katotohanan, liliwanagan ka ng Diyos at maungunawaan mo ang Kanyang kalooban at mga salita. Pakawalan niyo ang inyong mga pananaw tungkol sa imposible. Habang mas naniniwala ang mga tao na imposible ang isang bagay, mas maaari itong mangyari. Sapagkat ang karunungan ng Diyos ay nagpaspa sa langit, ang mga iniisip Niya ay hindi maiisip ng tao at ang gawain niya ay lampas sa mga hangganan ng pag-iisip at mga palagay ng tao. Habang mas imposible ang isang bagay, lalong may katotohanan ito mahahanap. Kung gaano'ng hindi maunawaan ng tao ang isang bagay, lalo noong taglayang kalooban ng Diyos. Amen. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ang maingat na pakikinig sa tinig ng Diyos ang susi sa pagsalubong sa Panginoon, at sa kakilalanin nat sa lubungin siya ayon doon. Tama. Yung mga nakakilala sa tinig ng Diyos sa mga salita ng makapangyarihang Diyos ay dinadala sa harap ng trono niya at kasamang dadalo sa paging ng Panginoon. Oh. Sila ang mga matatalinong birhen, ang pinakapinagpalang mga tao. Salamat sa Diyos. Oh. Amen. sa dati kong pananampalataya, kumapit ako sa mga salita ng Biblia at nanabig sa pagdating ng Panginoon at dadalhin ako sa kaharian gaya ng naiisip kong gagawin niya. Nang marinig kong nagbalik na siya, hindi ako nagsiyasa to, nakinig sa tinig ng Diyos. Mm. Muntik na akong maging hangal na dalaga na wala ng pagkakataong sa lubungin ang pagbabalik niya. Mm. Tama yun. Salamat sa patnubay ng Diyos. Narinig ko ang tinig niya at nakadalo sa piging ng kasal ng kordero. Mm. Salamat. Salamat. Salamat sa Diyos. Isang araw noong Abril 2018, pinadalhan ng isang kapatid ang kaibigan kong si Mireille ng pelikulang may pamagat na Nasaan ang aking tahanan? Mm. Sabi niya, maganda ito at talagang makatotohanan. Tama. Pumunta sa amin si Mireille para sabay namin itong panuorin. Nang dumanas ng sakit at kawalan ng pag-asa ang bida roon, binuksan niya ang isang makapal na libro at nakahanap ulit ng pag-asa sa mga pahina nito. Pero hindi… Biblia ang binabasa niya. At bago sa amin ang lahat ng nilalaman nito. Nagulat kami pero pinanood pa rin namin ito. Kalaunan, nalagay sa alanganin ng bida at dumating ang mga kapatid niya sa iglesia para tulungan siya. Sabay-sabay nilang binasa ang librong yun. Nagpalakasan ng loob at nagtulungan ng bawat isa. Nadala ako at naiyak habang pinapanood ko ang kwento. Pakiramdam ko, Naiiba ang mga tao sa pelikula kaysa sa mga makasariling tao sa madilim nating lipunan. At sa tingin ko rin, parang espesyal ang binabasa nila. Oo, nga, tama. Gusto naming malaman kung ano ang nakasulat sa librong ito. Kaya binasa namin ang impormasyon sa ilalim ng video. Ngunit ng sinabi doon na nagpakita na ang Panginoong Jesus, hindi ko tumapaniwalaan at naisip kong napaka-imposible nito. Sinasabi sa mga gawa, chapter 1, verse 11. Kayong mga lalaking taga Galilea, bakit kayo'y nakakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo, ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. Umalis ang Panginoong Jesus sa kayo ng ulap, at pag siya sa mga huling araw, darating siyang muli sa alapa at dala ang dakilang kaluwalhatian. Hindi pa ito nangyari, pero sinasabi rito na tunay nga na nagpakita ang Panginoong Hesus. Iba ito sa sinasabi ng Biblia. Kaya naman, sinabi ko kay Mirel yung iniisip ko at umayon din siya sa akin. Hindi na kami nagsiyasat pa sa ang iglesia ng makapangyarihang Diyos pagkatapos nun. Sa halip ay pinanood na lang ng ilang beses ang pelikula. Matagal-tagal ko rin iniisip ang tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. At napag-usapan naming muli ito ni Mireille, pagkaraan ng ilang buwan. Pinag-usapan namin kung paanong nagbigay sa kanila ng kumpiyansa at pag-asa mga binasa nila. At parang hindi naman yun bagay na sinasabi lang ng kung sino. Oo nga. Sa mundo ng relihiyon, tanging ang iglesia ng makapangyarihang Diyos ang nagpapatotoo sa pagbabalik ng Panginoon. Kaya pwedeng hindi ganun kasimple ang mga bagay-bagay. Hmm. Tama. Tama. Pero naalala namin, ang Biblia na malino na nagsasabing darating ang Panginoon sa kainang ulap. Sinabi rin ito ng mga pastor at elder. Kaya ba't sinasabi ng iglesia ito na nagbalik na ang Panginoon? Ano ba talaga ito? Dapat ba naming siya sa atin ito o hindi? Sobra akong naguluhan. Kaya nagdasal kami ni Mireil. Hinihiling na patnubayan kami na gawin ang tamang desisyon. Salamat, Salamat, sa Diyos. Diyos. Kalaunan, naisip ko, ang Diyos ang pinuno ng lahat ng bagay at siya ang may kapangyarihang gawin anuman ng loobin niya. Paano natin lilimitahan ang kanyang gawain sa kaya lang nating maisip at maintindihan? Tama. Kung ang makapangyarihang Diyos ang nagbabalik na Panginoong Jesus, buong buhay kong pagsisisihan kung di ako nagsiyasat at nasayang kung ang pagkakataong salubungin siya. Oo. Oh, oh. Nagdesisyon kaming siya sa atin ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. Nakipagugnayan kami kay Sister Anna gamit ang website ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Ipinakilala niya kami kay Brother Pierre at tinalakay namin ang pagbabalik ng Panginoon. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa pagtitipong yun, sinabi ko sa kanila ang pagkalito ko. Ayon sa mga gawa, chapter 1.11, darating ang Panginoon sa parehong paraan kung paano siya umalis. Dahil umalis siyang lulan ng puting ulap, darating din siyang lulan ng puting ulap sa pagbabalik niya sa mga huling araw. Ito ang laging sinasabi ng pastor at mga elders sa iglesia, at ito rin ang pinaniniwalaan namin hindi pa namin nakikita ang Panginoong dumarating sa kayo ng puting ulap. Kaya paano mo nasabing nagbalik na nga siya? Sinabi ni Brother Pierre, patutupad ang propesya ng Panginoon nang nasa ulap. Pero hindi natin pwedeng limitahan ang paraan ng pagbabalik ng Panginoon sa pagtingin lang sa isang propesiyang yun. Oo, tama. tama. May iba pang propesya sa Biblia maliban sa pagdating ng Panginoon lula ng ulap. May nagsasabi rin ang lihim niyang pagdating. Tama. Halimbawa, nandiyan ang pahayag 33. Kaya kung hindi ka magpupuyat, ay paririan akong gaya ng magnanakaw. At hindi mo malalaman kung anong panahon paririan ako sa'yo. Nandiyan ang pahayag 1615. Narito, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Nandiyan ang Mateo 25.6. Tatapot pagkahating gabi ay may sumigaw. Narito ang kasintahang lalaki. Magsilabas kayo upang salubungin siya. Tama. At nandyan din ang Marcos 1332 na nagsasabing, Ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama. Amen. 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 Hmm. Binabanggit ng mga propesiyang ito ang gaya ng magnanakaw. Gaya ng magnanakaw. Ibig sabihin, tahimik, palihim, wala ni isa mang nakakaalam nito at wala rin hmm. Tama. makakakilala sa kanya pag nakita siya. Totoo. Ang mga propesiyang ito ay nangangahulugang palihim na darating ang Panginoon. Mm -hmm. Amen. Maraming propesiya sa Biblia ang nagbabanggit sa pagdating ng anak ng tao. Tulad ng sa Lucas 12.40. Kayo rin naman ay mga gsihanda sapagkat sa oras na hindi nyo iniisip ang anak ng tao ay darating. At sa 17.24-25. Gaya ng kidlat na kumikislap sa isang panig hanggang sa kabilang panig ng langit Gayon din ang anak ng tao sa kanyang kaarawan. Ngunit kailangan muna niyang pagdusahan ng maraming bagay at tanggihan ng salinlahing ito. Mm. Oo nga. Ang ibig sabihin ng, ang anak ng tao rito ay anak sa tao, may normal na pagkatao. Walang espiritu o espiritwal na katawan ang matatawag na anak ng tao. Tama yan. Ang Diyos na si jehova ay espiritu, kaya't di Siya matatawag na anak ng tao. Ang Panginoong Jesus ay tinatawag na anak ng tao at Kristo. Dahil siya ang Espiritu ng Diyos sa katawang tao, na namuhay bilang isang karaniwang anak ng tao. Oo mm nga. -hmm. Mm -hmm. Kaya, pagdating ng anak ng tao na binanggit ng Panginoon, ay nangangahulugang magkakatawang tao ang Diyos bilang anak ng tao sa pagbabalik Niya. Amen! Sinasabi ng isang talata, Tatapwat, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Dagdag katibayan nito na darating ang Panginoon sa katawang tao sa pagbabalik niya. Amen. Kung di dumating ang Panginoon sa katawang tao, kundi nagpakita sa anyong espiritu ng Panginoong Jesus, pagkatapos niyang mabuhay muli, matatakot ang mga tao. Tama. Na walang lalaban o kukundi na sa kanya. Totoo. Di na niya kakailanganing maghirap o tanggihan ng henerasyong ito. Oo. Kaya ang pagkakatawang tao ng Diyos bilang anak ng tao at pagdating ng palihim, ay isa pang paraan ng pagdating ng Panginoon sa mga huling araw. Mm -hmm. Amen. Sa puntong ito, naisip ko, hindi to kapanipaniwala. Taliwas to sa naisip ko. Ngunit may ipinakitang katibayan si Brother Pierre, at lahat ng sinabi niya ay tugma naman sa Biblia at sa mga propesiya ng Panginoon. Talagang kapanipaniwala siya. Mm -hmm. Amen. Tama. Amen. Maraming beses ko nang nabasa ang mga talatang ito. Pero kailan may di ko napagtantong ang mga ito'y tungkol sa palihim na pagkakatawang tao ng Panginoon sa mga huling araw. Ang mga dati kong ideya ay nagkapirapiraso. Pagkatapos, tumangutang urin si Mirel at sinabi niya na, Oo nga, umaayon sa mga salita ng Panginoon ang sinasabi mo. Hmm. Pero, nalilito ako sa isang bagay. Kaya tinanong ko siya kung ang Panginoon ay nagkatawang tao bilang anak ng tao at palihim na dumating, paano matutupad ang propesiyang siya'y darating ng nasa alapaap? Magkasalungat yun, di ba? Sumagot si Brother Pierre, sinasabing, walang kontradiksyon sa dalawang uri ng propesiyang ito dahil ang mga salita ng Panginoon ay hindi mawawalang saysay. Tama. -say. Laging matutupad ang mga propesiya niya. Natutupad lang ang mga ito alin alinsunod sa mga yugto ng gawain ng Diyos. Amen. Oh, amen. May mga yugto sa pagpapakita ng nagbalik na Panginoon. Una, magkakatawang tao siya bilang anak ng tao at palihim na darating sa mundo. At darating siyang nasa alapaap at lantarang magpapakita. Amen. Amen. Nalilito akong nagtanong sa kanya. Una, palihim siyang darating. Tapos lantarang magpapakita? Pwede mo bang ipaliwanag to sa akin, kapatid? Nagpatuloy si Brother Pierre, sinasabing totoong prenopisiya sa Biblia na ang Diyos ay magkakaroon ng isang grupo ng mga mananagumpay sa mga huling araw. Ang pagbuo sa grupong ito ay mahalaga sa gawaing gagawin ng Diyos kapag palihim siyang dumating. Magkakatawang tao muna siya at darating ng palihim sa mga huling araw para ipahayag ang katotohanan at gampanan ng paghatol na magsisimula sa tahanan ng Diyos at bumuo ng isang grupo ng mga mananagumpay. Tapos, pakakawala ng Diyos ng mga kalamidad. Gagantimpalaan niya ang mabubuti at parurusahan ng masasama. Sa kasya darating ng nasa alapa, apat lantarang magpapakita sa lahat ng bansa at tao. Amen. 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 Habang lihim siyang gumagawa ng nasa katawang tao, lahat ng tunay na mana ng palatayang nananabik na siya'y magpakita, ay maririnig ang tinig niya at babaling sa makapangyarihang Diyos. Ito ang mga matatalinong birhen na nahatulan at nalinis ng mga salita ng Diyos at ginawang mga mana na gumpay. At malalagpas sa nila ang mga kalamidad. Oh, oh, oh. salamat sa oh, Diyos. Okay. At sa mga hindi tumatanggap sa gawain ng makapangyarihang Diyos, lumalaban at humahatol dito. Kapag dumating siya ng nasa alapa at lantarang nagpakita, makikita nilang ang nilabanan at hinatulan nila ay ang nagbalik na Panginoong Hesus. Susuntukin nila ang mga dibdib nila at tatangis. Amen. Amen. Ito ang tutupad sa mga propesya ng pagdating ng Panginoon ng nasa ulap na nagsasabing, at kung magkagayoy, lilitaw ang kanda ng anak ng tao sa langit, at magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa. At mga kikita nila ang anak ng tao na napaparitong sumasa mga alapaap ng langit, na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Narito, siya'y pumaparitong nasa sa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata, at nang nangagsiulos sa kanya, at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya. Amen. At binasa ni Brother Pierre ang talata ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Maaaring walang pakialam ang maraming tao sa sinasabi ko. Ngunit nais ko pa sabihin sa bawat tinatawag na banal na sumusunod kay Jesus na kapag nakita nyo sa sarili nyong mga mata si Jesus na bumababa sa langit sa ibabaw ng puting ulap, ito ang magiging pagpapakita sa publiko ng araw ng katwiran. Marahil ay magiging panahon yan ng katuwaan sa inyo. Subalit dapat niyong malaman na ang sandali ng pagsaksi niyo na bumababa si Jesus ay ang sandali ng pagbaba niyo sa impyerno para maparusahan kayo. Sa panahong yon magwawakas ang plano ng pamamahala ng Diyos at magyayari yon kung kailan. Ginagantimpalaan niya ang mabubuti at pinarurusahan ng masasama sapagkat magwawakas na ang paghatol ng Diyos bago pa makakita ng mga palatandaan ng tao at pag may pagpapahayag lang ng katotohanan. Ang mga tumatanggap ng katotohanan ng hindi naghahanap ng mga palatandaan at mga dinalisay ay makababalik sa harap ng luklukan ng Diyos at makakapasok na sa yakap ng lumikha. Ang mga nagpupumilit lang sa paniniwala na ang Jesus na hindi nakasakay sa puting ulap ay isang huwad na Kristo ang sasailalim sa walang katapusang kaparusahan dahil naniniwala lang sila sa Jesus na nagpapakita ng mga palatandaan. Ngunit hindi kinikilala ang Jesus na nagpapahayag ng paghatol at nagpapakawala ng tunay na landas ng buhay. Kaya maaari lamang silang pakitunguhan ni Jesus kapag hayagan siyang bumabalik sa ibabaw ng puting ulap. Masyado silang sutil, tiwala sa kanilang sarili at mayabang. Paano gagantimpalaan ni Jesus ang ganong kababang uri? Ang pagbabalik ni Jesus ay isang dakilang kaligtasan para sa mga kayang tumanggap ng katotohanan. Ngunit para sa mga hindi kayang tumanggap nito, ito'y tanda ng paghuhusga. Piliin niyo ang sarili niyong landas at huwag niyong lapastanganin ang banal na espiritu at itakwil ang katotohanan. Huwag kayong maging mangmang at mapagmataas. Sumunod kayo sa gabay ng banal na espiritu, manabik at hangarin ang katotohanan. Sa ganitong paraan lang kayo makikinabang. Amen. Amen. Sal salamat, sa si Diyos. Pagkatapos nun, naintindihan ko na pagbalik ng Panginoon, lihim siyang darating at bubuo ng grupo ng mga mananagumpay. Magpapaulan siya ng kalamidad, magbibigay gantimpala at parusa. Sa siya darating ng nasa ulap ng may dakilang kaluwalhatian at lantarang magpapakita sa lahat. Amen. Amen. Walang pagsalungat na makikita sa dalawang uri ng propesiyang ito. Oo nga. Napakabulag ko pala talaga. Malaking bagay ang pagdating ng Panginoon at tinatanggihan kong tingnan ito. Kumakapit ako sa mga talata sa pagdating niya ng nasa ulap at hindi nakikinig sa tinig niya. Muntik na ako maging isang hangal na dalaga at napalagpas ang pagkakataong sa lubungin siya. Muntik na ako ron. Oo nga. Tama. Tama. Kailangan nating maging matatalinong birhen pagdating sa pagsalubong sa Panginoon. Di tayo pwedeng maging bulag. Tama. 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 Kato, kaya tinanong ko si Brother Pierre, nagpatutoo ka na nagbalik ang Panginoon sa anyong katawang tao. Pero ano tong pagkakatawang tao? Pagkatapos, binasa niya ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. Ang kahulugan ng pagkakatawang tao ay ang Diyos ay nagpapakita sa katawang tao at siya ay napaparito upang gumawa sa gitna ng mga tao na kanyang nilikha sa larawan ng katawang tao. Kaya para magkatawang tao ang Diyos, kailangan muna siyang magkaroon ng katawan na may normal na pagkatao. Ito ang pinakapangunahing kinakailangan. Sa katunayan, ang implikasyon ng pagkakatawang-tao ng Diyos ay na ang Diyos ay buhay at gumagawa sa katawang tao. Ang Diyos sa kanyang tunay na diwa ay nagkakaroon ng katawan, nagiging isang tao. Amen. Ang Kristo na may normal na katauhan ay isang katawan kung saan ang espiritu ay naging totoo, nagtataglay ng normal na katauhan, normal na diwa at pag-iisip ng tao. Ang ibig sabihin ng Maging totoo ay nagiging tao ang Diyos. Ang espiritu ay nagiging katawang tao. Upang palinawin ito, ito ay kapag ang Diyos mismo ay nananahan sa isang katawang may normal na katauhan. At sa pamamagitan nito ay ipinapahayag niya ang kanyang banal na gawain. Ito ang ibig sabihin ng maging totoo o magkatawang tao. Amen. Amen. Salamat. Salamat sa, sa, Diyos. sa Diyos. Nagpatuloy siya sinasabing ang Diyos na nagkatawang-tao ay ang espiritu ng Diyos na nababalot ng laman. Na Diyos sa langit na nagiging anak ng tao para gumawa at mangusap sa sangkatauhan upang iligtas tayo. Mm. Ang disposisyon niya at kung anong mayroon at ano siya, mapapagtantong lahat sa katawan. Totoo. Ang Diyos na nagkatawang-tao ay nagpapakita ng ordinaryo, hindi makapangyarihan o higit sa karaniwan. Oo nga. May normal siyang pagkatao. Nakikisalamuha siya sa mga tao at nabubuhay kasama natin. Walang makapagsasabing siya ang Diyos na nagkatawang tao. Tama ito. Pero si Kristo ang diwa ng Espiritu ng Diyos at nagtataglay ng lubos na pagkadiyos. Maipapahayag niya ang katotohanan, gawin ang gawain ng Diyos. Ipahayag ang disposisyon ng Diyos at kung anong mayroon siya at sino siya. Binibigyan niya ang tao ng katotohanan, ng daan at ng buhay. At kaya niyang linisin at iligtas ang tiwaling sang katauhan. Walang may ganitong katangi, ano, makagagawa ng ganitong mga bagay. Amen. Amen. Tama. Nagpakita Bilang isang ordinaryong tao, ang nagkatawang tao na Panginoong Yesus. Pero sa diwa, Espiritu Siya ng Diyos na naging tao. Maipapahayag Niya ang katotohanan para diligin at palakasin ang mga tao. Ibinigay Niya ang daan ng pagsisisi. Magagawa Niya ang gawain ng Diyos at matutubos ang mga tao mula sa kasalanan. Kaya naman, ang pagkakatawang tao Niya ay walang katulad sa anumang nilikha. Ang diwa niya ay Diyos mismo. Amen. Tama. Sa puntong ito, ganap kong naintindihan na ang pagkakatawang tao ay pagiging tao ng Diyos na dumating sa sanlibutan para mangusap at gumawa. Ang katawang ito ay nagtataglay ng normal na pagkatao at ganap na pagkadiyos. Bagamat mukha siyang ordinaryo, ipapahayag niya ang katotohanan at gagampanan ng gawain ng Diyos. Ito si Kristo. Amen. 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 Lagi kong nababanggit ang pangalang Heso Kristo. Pero hindi ko talaga alam kung ano ang Kristo. Napaka-ignorante ko. Pagkatapos, binasahan kami ni Brother Pierre ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Ang pagliligtas ng Diyos sa tao ay hindi direktang ginagawa sa pamamagitan ng paraan ng Espiritu o pagkakakilanlan ng Espiritu. Sapagkat ang Espiritu niya ay hindi pwedeng mahawakan o makita ng tao, at hindi rin pwedeng malapitan ng tao. Kung iniligtas niya ang tao bilang espiritu, hindi matatanggap ng tao ang pagliligtas niya. Kung hindi isinuot ng Diyos ang panlabas na anyo ng isang nilalang, hindi magkakaroon ng tao ng paraan para tanggapin ang kaligtasan ito. Sapagkat walang paraan ng tao upang makalapit sa Kanya. Katulad ng walang nakalapit sa ulap ni Jehova. Sa pamamagitan lang ng pagiging nilikha, Ibig sabihin, ang paglalagay ng kanyang salita sa kanyang magiging katawang tao. Na personal niyang magagawa ang salita sa lahat ng sumusunod sa kanya. Sa kalang pwedeng makita at marinig ng tao ang kanyang salita at taglayin ng kanyang salita. At sa gayon, ay lubusan na nga silang mailigtas. Kung ang Diyos ay hindi naging katawang tao, Walang nagtataglay ng laman at dugo ang makakatanggap ng gayon kadakilang kaligtasan. At wala rin kahit isang tao ang maliligtas. Kung direktang gumawa ang espiritu ng Diyos sa tao, ang buong sangkatauhan ay malilipol. O dahil hindi makaugnay ang Diyos kung gayon, matatangay silang lahat ni Satanas. Ang unang pagkakatawang-tao ay upang tubusin ng tao mula sa kasalanan sa pamamagitan ng katawang tao ni Jesus. Iyon ay iniligtas niya ang tao mula sa krus. Ngunit ang tiwaling makasatanas na disposisyon ng tao ay nanatili pa rin sa loob ng tao. Ang ikalawang pagkakatawang tao ay hindi na upang magsilbing handog sa kasalanan, kundi upang lubos na iligtas yaong mga taong tinubos mula sa kasalanan. Ito'y ginagawa upang ang mga pinatawad ay mapalaya mula sa mga kasalanan nila at ganap na malinis at sa mga pagbabago sa kanilang disposisyon, makawala sa impluensya ni Satanas at makabalik sa luklukan ng Diyos. Tanging sa paraang ito, maaaring lubos sa mapabanalang tao. Amen. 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 Salamat sa Diyos. Ibinahagi niya ang pangaral na ito. Bagamat ang kapatawaran ng kasalanan natin ay ang pagtubos ng Panginoong Hesus, na natili ang ating makasatanas na kalikasan. Oo. Oh, Namumuhay pa rin tayo sa katiwalian, gaya ng kayabangan, pandaraya at kasamaan. Nagsisinungaling din tayo at nandadaya para sa interes natin. Nakikipagkumpetensya sa iba para sa kita. Wala tayong magawa kundi ang magkasala at lumaban sa Diyos. Totoo yan. Bagamat nagsasakripisyo tayo at nagdurusa, ang totoo niyan ay nakikipagkasundo tayo sa Diyos. Umaasang makukuha natin ang mga pagpapala ng kaharian. Hindi talaga natin ginagawa ang kalooban ng Diyos. Mm -hmm. Oo, Oo nga. Ang Diyos ay banal at hindi ka dapat dapat na pumasok sa kaharian ng Diyos ang mga marurumit masasamang taong tulad natin. Tumpak yun. Nagkatawang tao muli ang Diyos sa ah, mga huling araw para iligtas ang tao mula sa makasalanan nilang kalikasan. Mayroon din siyang tunay na ugnayan sa atin. Ipinahayag niya ang katotohanan para mapanatilit mapatnubayan tayo. Nilalantad at hinahatulan niya ang makasatanas natin disposisyon at kalikasan. Mm, Tama, Ipinapakita rin niya sa atin ang daan sa pagbabago ng ating mga disposisyon. At sinasabihan tayo kung paano isasabuhay ang normal na pagkatao at maging tapat na nagbibigay kasiyahan sa kanya. Amen. Sa pagdanas ng paghatol ng mga salita ng Diyos, pas makikilala natin at kasusuklaman ng ating katiwalian at ang makasatanas na kalikasan. At naghahangad tayong magsisi at mamuhay sa kanyang mga salita. Oo, nga. tama unti-unti nating itinapon ng ilang tiwaling disposisyon at isinabuhay ang kaunting wangis ng tao. Salamat, Salamat sa Diyos. Diyos. Tanging ang Diyos na nagkatawang tao ang makagagawa nito. Mm. Oo nga. Amen. Kung dumating ang Diyos para mangusap at gumawa sa kanyang anyong espiritu tulad ng Diyos na Jehova, hindi niya magagawang linisin at iligtas ang tao. Dahil hindi nakikita at nahahawakan ng tao ang espiritu ng Diyos, at di nila siya maiintindihan kung direkta siyang mangungusap. Higit pa rito, napakabanal ng Espiritu ng Diyos na ang mga tiwali ay di makakalapit sa Kanya, ah. kundi mamamatay dahil sa kanilang pagiging marumi at masama. Oo mm. nga. Sinasabi sa lumang tipan na nagpakita ang Diyos na Jehova sa bundok ng Sinay kasabay ng dagundong ng kulog. Nakita't narinig ng mga Israelita ang usok sa bundok, ang kulog, ang kidlat, at ang tunog ng tambuli. Tumayo sila sa malayo at sinabi kay Moses… Magsalita ka sa amin at aming didinggin. Tatapwat huwag magsalita ang Diyos sa amin baka kami ay mamatay. Oo nga, at nang pinamunuan ni David ang mga Israelita mula kay Baalan ng Juda at dinala ang kaban ng tipan pabalik ng Jerusalem. Nadapa ang baka at inabot ni Uza ang kaban para pigilan ito at siya'y napatay ng espiritu ng Diyos. Labis na naging tiwali ang sangkatauhan sa mga huling araw dahil kay Satanas. Kung dumating ang Diyos para gumawa sa espiritu walang makakaligtas. Gita. Tama. Lahat tayo ay mapapatay ng Diyos sa pagiging marumihat tiwali. Mm, Oo nga. Oo. Ayon sa pangangailangan natin bilang tiwaling sang katauhan, pinili ng Diyos ang daan na magiging mas kapaki-pakinabang para maligtas tayo. Naging tao siya, nagpapahayag ng katotohanan, naghahatol at naglilinis. Tama. Ito ang dakilang pag-ibig ng Diyos at kaligtasan ng tao. Amen. Amen. Ah, salamat sa Diyos. <laughs> Sa puntong ito, nadala ako, at natutuwang sinabi ko, kailangang magkatawang tao ang Diyos bilang anak ng tao para gumawa sa mga huling araw. Ito ang pinakadakilang kaligtasan para sa mga tiwaling tao. Amen. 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 Salamat sa Diyos. Di ko alam dati ang mga paraan kung paano gumawa ang Diyos. Hindi ko pinakinggan ng Kanyang tinig, kaya naman hindi ko Siya makilala o kaya naman ay masalubong. Hangal akong naghintay na dumating ang Panginoon ang nasa ulap at dalihin tayo sa langit. Napakahangal ko talaga. Marami kaming nabasang mga salita ng makapangyarihang Diyos at nadiskubre. Kung ano ang mga matatalinong birhen, ang mga hangal na dalaga, paano nagpapakita ang Diyos, ang mga misteryo ng mga pangalan ng Diyos, ang kanyang pagkakatawang tao, at ang gawain niya ng paghatol sa mga huling araw. Naintindihan natin na gumagawa ang Diyos ng tatlong yugto ng gawain para iligtas ang sangkatauhan sa kapanahunan ng kautusan, biyaya at kaharian. Tanging ang tatlong yugtong ito ng gawain ng lubos sa magliligtas sa tao mula sa kapangyarihan ni Satanas. Amen! Nakita natin na ang Diyos na Jehova, ang Panginoong Hesus at ang makapangyarihang Diyos ay iisang Diyos. Nakilala natin ang makapangyarihang Diyos bilang ang Panginoong Hesus na nagbalik at tinanggap natin Siya. Sa wakas, sinalubong natin ang Panginoon. Amen! Amen. Salamat, Salamat sa makapangyarihang sa Diyos! Diyos. Salamat, Salamat sa Diyos! Sa Diyos. Yeah, Tama. Oo. oo.